Pag sinabing kalumpit, isang longganisa sa iyong unang maiisip. Sino ba naman ang hindi matatakam sa masarap at malinamnam na longganisang bawang? At upang higit na maipakilala sa buong mundo ang kanilang ipinagmamalaking produkto, gaganapin sa kauna-unahang pagkakataon ang Longganisa Festival ng Kalumpit, Bulacan. Ayon kay Kalumpit Mayor Glory Me Faustino, samot-saring aktibidad ang kanilang inihanda para sa pagdiriwang na mangyayari sa March 24 hanggang March 25. Magkakaroon po tayo ng 500 meters na Boodle Fight. So, iyon po ay gaganapin either March 24, 25. And then magkakaroon po tayo ng King and Queen longganisa. Pero, syempre, King and Queen kalumpitenyo. So, yun po. And then, bukod po doon, magkakaroon po tayo ng street dancing na ini-involve po natin lahat ng mga eskwelahan dito sa Kalumpit, mga government school po. Excited naman ang gumagawa at nagtitinda ng longganisang kalumpit dahil tiyak makatutulong umano ang festival sa kanilang hanap buhay. Mas makakatulong po ito para mas makilala ang kalumpit, lalo na ang produkto ng kalumpit na longganisa na pangunahing kinamumuhay po ng mga tiga-kalumpit. Makakatulong din po ito bilang promotion ng aming produkto, lalo na sa mga gusto pong kumain ng longganisa na sa mga nearby po na area sa Manila or sa provinces na mabibili nila sa murang halaga lang. Samantala, pinag-aaralan na raw ng pamahalaang bayan ng Kalumpit kung paano ile-level up ang kanilang produkto para sa mas malaking merkado. Target umano kasing makapag-export ang bayan ng kanilang ipinagmamalaking longganisa sa mga darating na panahon. Ngayon ho kasi, ang pagbebenta nila is nakasealed lang siya sa plastic, pero kung mapagtutulong-tulungan ng mga longganisa maker, tulong ng LGU at iba pang mga negosyante dito sa Kalumpit, baka may mga idea ang bawat isa na makontribute para ang longganisa ay mailagay sa delata or sa garapon para naman makarating din ng ibang bansa. Ako si Arlene Salonga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.